At gusto ko i-share yan, ano yung nasa laman ng ano yung laman ng sakin. I'm not fluent in Tagalog, so hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Raymond or Ray. And for today's video, mag-decide po ako na what's in my car. What's inside my car? Kasi sa YouTube, yun yung mga favorite ko na pinapanood, yung mga what's inside my car, how to clean my car, simple joys. At gusto ko i-share yan, ano yung nasa laman ng ano yung laman ng sakin ko. I'm not fluent in Tagalog, so this car is 2016 Toyotawigo. 4 years na yung car ko. Malapit na siyang tapos bayaran. So 1 year na lang. Akin na to. Nakakaluwag-luwag na din tayo. Malit lang tong sakyan to, pero napaka-spacious. 5-seater car, subcompact, hatchback. So yeah, let's start it. Okay, since umuulan, hindi ako makalabas. So, in this area, dito ko ilalagay yung kamay ko. Boring. This is my umbrella. Binigay sa akin ng mama ko. Hindi ko siya ginagamit. Pag umulan lang, obviously. And I have alcohol, Green Cross, and what else? I have this in Pearl. Bango to, guys. Yung may mga biglaang ang gala. At ito, hindi mawawala to. Importante ito. Called big box, you know the drill. Ayan na ba? Resibo. May ID. There. And then my steering wheel. Oh, diba? Then meron ako dito tissue. At saka ito parang yung mat pad para hindi gumagalaw ang tissue. Tagalog ako. Hindi gumagalaw ang tissue. Meron ako ditong magnet, lagayan ng cellphone kung nagwe-waze ako. And then pabango sa kotse. Barato rin, barato. Affordable. Tagalog na. Barato. Then my stereo, touchscreen. And then dito, aircon. Alam niyo na yan. Ito yung lalagyan ko ng mga barya para sa parking. Yan lang yan. Dito, may alcohol. At saka, I'm driving a manual car. Then, dito, armrest. May tissue. Ito yung passbook ko para sa savings. Car loan dito. Ito yung nalaglag. Tissue sa mga drive-thru. And then, yung mga laman dito. Tingnan natin. Ito, meron akong shades. Dalawa yan. Shades. At saka, ito, car charger. Yan yan. Yan. Car charger. Meron ako dito para sa car. Saka, ano ba?
may mask. Taka. Ito. Pulbos. Pulbos para pumuti yung mukha ko. Like now. Then my driver's license, resibo. Another pabango, extra. Ito, yun yung cover dito. Pag wala yung charger, ito yun dapat ilagay. Pero hindi ko yun nilalagay dyan kasi parati ako nag-charge. Ito yung charger dati. Pero hindi naman nakaka-charge kasi nga CDR king. Then meron akong turtle wax. Pang wax. Nasakyan na hindi ko ginagamit. Meron ako dito. Lalagyan to ng cellphone dati. Gaganyan din. Pero hindi ko ginagamit kasi nasisira yung aircon. Then ball pen. Another cord. Okay. So, yun lang. Balik natin to. And then dito, yung menu ng car, booklet ng car. Dito, alam niyo na, wet tissue. And then dito sa part na to, meron akong lotion. Kasi nga, naka-dry yung skin. Then ito, ano to? Ito yung binigay sa akin ng friend ko. Ka-work ko. Shout out to Mr. Nicololao. Ang bango ito guys. Very manly. And then, ito. Meron parang detailing wax para sa windshield dyan. Para mukha siyang bago. And then, yun lang yung dito. Punta tayo sa likod. Okay, so sa likod ng sasakyan ko, wala namang masyadong nakalagay dyan. Face shield lang, dalawa. Ito. Face shield ko. At saka, kay Power Extra face shield. And then unan. And then rana. So, doon tayo sa likod. So, dito tayo sa likod ng sasakyan ko. Wow! Me and my jowa. So, meron ako dito. Ito ba niya? Basta silhi kung daspan this tripod. And for TikTok. TikTok ko dito. Ito, pang cover ng windshield pag mainit. Tsaka ito, pamunas ng dust. So, early warning device. Yun lang naman laman. So yeah, that's all for today you guys. Thank you so much for watching. If you made this far, please give it a thumbs up and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell button para update kayo sa mga videos ko going forward. See y'all in my next video. Bye-bye!